Nito na maghaling-haling. Sukat ever. No? Ako kami sa una katong din kami na muyo. Maglinya may mato. Buhay ni sa una. Kanan mananap ay. Sama kung ako siya. Lagi maghaling bitaw ta ko. Aman niya. Nagsabado pa man siya ng 3 days. Pagsabado pa. Nanataglik siya? Uy, magaling yun. Tataba niya ito. Tamatog niya. Saan lang dyan ba tumatog na kananan? Uy, nakila kananan. Luoy bitaw kay ang gabok ng igbaw. Ha? Ako nakindikin dito. Iwa na yung puyo. Wala mo dito ron. No. Pero wala pa may gamit dito. Ito nga ibitin kita to. Wala ka dako itong bitin sa una. 15 kilos. Katong na itlog. Pila ta kabog itlog ron? Tulo. Yeah. Ikaw niya. Wala, ginoo mo. Ikaw ang kanang bitin. Ay, sila si Marne. Ang saron? Ikaw nagkuha sa damo. Ato sila Marne may nagkapatay ba? Wala, gito rin ako dito, me. 15 kilos buyak ko. Ay, no. Dahil lain sa to katong dito sa taas. Ako lang ako dito. Diba maraman eh? Lain sa tong nasa Ikaw na taas. nag-edit ka na na. Haling ka na. Okay, bawal dito. Para choy. Kasi ko pangot.